Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahirap. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng papangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Paklagin niya. Sa katang mati agad eh. Matita naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, bibisuran kong sulat. Panapas ka sa bundok! Baka sumali ka! Punta ko kari darang bengin niya. Magluto lang ka no. Sige ako pa. Kung tricycle driver ko pa. Bro,
Paulit ng sir dito ang gawa ko. Alam mo. Sa katang mati agad eh. Matita naman nga. Maganda. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisurang susulan. Kalapas ka sa bundok! Baka sumali ka! Punta ko kari darang bengin niya. Magluto lang ano. Sika ako pa. Yung tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa ko. Alam mo. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
yung CLTV 36 na isang regional broadcast station na alam natin na legit na yung sources of information. Lalo na ngayon na laganap na yung fake news. So mahalaga na alam mo na accurate, reliable, and true information yung sources ng mga balita or mga napapakinggan at napapanood mo. So happy 14th anniversary CLTV 36, the Kapampangan Channel of the Philippines. We would like to commend all the hardworking staffs, individuals, and most dedicated behind this success. So congratulations and more power to the station. We are really grateful for CLTV 36 for the media support and providing us a platform to showcase our business. On behalf of the whole The Orange Mountain team, we would like to wish our CLTV 36 family a happy 14th anniversary. May you continue to serve and touch the lives of Kapampangans and our kababayans all over Central Luzon and beyond. We wish you many more years of success. In these trying times, it's important to have a credible local TV station like CLTV 36, where we can get informations or updates on what is happening around us. As a subscriber, we have to be assured that the information we're getting were fact-checked and were confirmed. In addition, credible information that's being delivered creates trust. Congratulations, CLTV 36, on your 14th anniversary. In these challenging times, only the toughest and most resilient company survives. I'm so happy for your company for what you have achieved and accomplished so far. Continue to deliver credible information and great updates. Mabuhay CLTV 36. Once again, congratulations. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. 1 out of 10 Filipinos walang access sa maayos na water sources ayon sa World Health Organization. Mga nakakumpleto ng COVID-19 vaccines sa bansa, nasa 200,000 pa lang. 70% target para sa herd immunity, malayo-layo pa. Rehabilitasyon ng Ospital ng Angeles, itutuloy na. At pag-iimbak ng oxygen tank, ipinagbabawal ng DOH. Maya Pabegi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna tinutupang balita ng CLTV News. Isa sa kada 10 Pilipino ang wala umanong access sa malinis na tubig batay sa pag-aaral ng World Health Organization o WHO. Ngayong pandemya, kung kailan higit na kailangang maprotektahan ang pangangatawan, mas naging mausisa ang taong bayan sa kalidad ng kanilang tubig. Ang ilang homeowner sa isang subdivision sa Bacolor, Pampanga, umaalma sa maruming tubig na matagal lumalabas galing sa kanilang mga gripo. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Ngayong panahon ng pandemya, mas naging maingat ang taong bayan sa kanilang kalusugan. Kaakibat ng pag-iingat ay ang pagiging malinis. Kung kaya tubig ang nagiging pangunahing sandalan ng mga Pilipino pagdating sa sanitasyon. Batay sa latest report ng World Health Organization o WHO, isa sa kada 10 Pilipino ang walang access sa malinis na tubig. Kung ang maruming tubig ay mistulang pangkaraniwan na sa mga mahihirap na lugar, hindi rin naman nakaligtas ang sitwasyon sa ilang pribadong komunidad. May 2 ng idulog ni Joy Suabe, homeowner mula sa isang subdivision sa Bacolor, Pampanga, ang maitim at maruming tubig na lumalabas sa kanilang gripo. Ganyan na yung tubig na lumalabas. Marumi siya. Minsan yung tipong naliligo ka na lang, tapos yung tubig na lalabas marumi. So araw-araw yun sir. Araw-araw, anytime, ganyan siya. Daing rin ng isang homeowner na si Roy Carlos, perwisyo ang dala ng maruming tubig sa kanilang mga kasangkapan sa bahay. Ang dami niyang sinisirang appliances like yung washing machine kasi nagbabara yan. Diba may inlet yon. Tapos lalo mga haters yan, as in ang daming perwisyo ng tubig. Idagdag pa umano na hindi rin magamit ang tubig bilang inumin at pangluto. Kahit pa ang deklarasyon ng subdivision management ay potable o ligtas na ikonsumo ng tao ang tubig sa lugar. Parang yung purpose lang ng tubig dito is sa mga pandilig, sa toilet, yun lang. Actually, yung toilet, ang bilis niyang dumumi. Kasi like I've said, kapag na-stuck yung water, kahit magdamag lang,
maglulumot na yan. May 3 nang bisitahin ng news team ang lugar nila Joyce at Roy. Dito'y naabutan namin si Antonio Galura na naglilinis ng kanyang bakuran. Anya, nasa 5 taon na nilang iniinda ang madalas na agos ng maruming tubig sa kanilang lugar. Ipinakita niya pa ang pruweba sa lumot na namumuo sa kanilang batya. Ngayon lang ako nakakita ng subdivision ng ganito ako. Hindi mainom yung tubig. Madumi. Ayon sa kinatawan ng pamunuan ng subdivision, nagsasagawa lamang sila ng paglilinis ng mga tangke, kaya naman nagiging marami ang tulo ng tubig na galing sa gripo. Hindi naman daw ito pang matagalan. Batid naman daw ng aming nakapanayam na homeowner ang ginagawang paglilinis sa water supply. Nga lamang nakapagtataka raw na masyado ng matagal ang kanilang nararanasang kalbaryo. Hindi kasi kapag halimbawa naglilinis sila galing sa tangke, lumalabas sa amin yung ito nga, itong dumi na ito. Ayun sa inyong tubig nila kasi nagbabayad kasi kami. Lahat kami dito nagbabayad kami. Panawagan nila na magawan sana ito agad ng aksyon upang hindi na makadagdag pa sa kanilang alalahanin sa kalusugan ngayong may pandemya. Base sa Administrative Order No. 21 ng Housing and Land Use Regulatory Board na ngayon ay Department of Human Settlements and Urban Development, kinakailangan na ang water supply sa mga subdivision ay potable o maaaring inumin. Maliban sa supply ng malinis na tubig sa buong bansa, hinihikayat din ang bawat LGU na magkaroon ng tapunan ng maruming tubig na hindi makasisira sa mga waterway. Pinagtibay ito ng Philippine Clean Water Act of 2004. Target din ng gobyerno na masuplayan ng malinis na tubig ang buong bansa sa taong 2028. Rainiel Pawid, CLTV News. Kinumpirma ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. na asahan na raw na matutuloy na ang rehabilitasyon ng Ospital ng Angeles o kilala rin sa tawag na Rafael Lazatin Memorial Medical Center. Manggagaling ang pondo sa loan agreement na pinasok ng city government noon sa ilalim ng administrasyon ni dating Mayor Edgardo Pamintuan. Narito ang balita. Tuloy na ang rehabilitasyon sa Ospital ng Angeles o ang Rafael Lazatin Memorial Medical Center. Sa panayam sa telepono ng CLTV News Team kay Angeles City Mayor Pogi Lazatin, higit 400 milyong piso ang inaasahang pondo na i-allocate dito na bahagi ng nooy loan agreement na pinasok ni former Angeles City Mayor Ed Pamintuan sa Development Bank of the Philippines. Mahigit ang 400 million in allocation for this year. So, dikat ang loan na gawa na di Mayor Ed Pam ganita, nag-realign ka tamo. Karin kaya mo bela. Lumalabas sa nakuhang dokumento ng CLTV News sa 10th Local Development Council Executive Meeting Resolution No. 12 Series of 2021 na bahagi ng higit 1.2 billion pesos na loan agreement ng syudad sa Development Bank of the Philippines ay na-realign. Mahigit 474 million pesos ang inilaan sa rehabilitasyon ng ospital habang 100 million naman sa pagbili ng equipment nito. 210 million pesos ay gagamitin sa improvement ng City College of Angeles. Sa kabuuan, nasa mahigit 784 million pesos ang magagastos para sa mga nabanggit na proyekto. Nakakuha naman ito ng majority vote ng Angeles City Council nitong February 9, 2021 sa kanilang regular session. Komento naman ni Alex Caugiran, dating Chief of Staff ni dating Mayor Ed Pam, mabuti umano na nai-realign ni Mayor Lazatin ang paggagamitan ng loan agreement. Ang pangungutang ng dating administrasyon ang isa sa pinunyahan ni Caugiran matapos silang magkahiwalay ng landas ni Pamintuan dahil hindi siya sinuportahan sa pagtakbo niya bilang alkalde noong taong 2019. Ako at that time, and until now, kung tingin ko naman prudent na ako mang-correct may priority sports complex. Especially ito yung social ko. At napasasabihan ko din ng sports complex kay Clark. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Pagdadamayan Pantry, itinayo ng mga labor groups para sa mga nawalan ng trabaho sa Bataan. At 70 million na Pinoy target mabigyan ng Philippine ID bago matapos ang 2021. 956 ID cards patakdang i-deliver sa unang batch. Magbabalik ang CLTV News.
Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang kanangunang balita. Nag-organisa ng isang community pantry ang iba't ibang labor groups at kabataan sa Mariveles, Bataan. Ang nilang matulungan ng mga manggagawa sa loob ng Freeport area of Bataan na hirap na sa buhay dahil kulang ang sinasahod o tuluyang nawalan ng trabaho bunsod ng pandemya. Narito ang report ni Rainiel Pawid. Mula sa higit 43,000 employees noong 2019, bumaba sa 34,000 ang bilang ng mga empleyado ng Freeport Area of Bataan o FAB noong 2020. Ito'y dahil sa nararanasang economic slowdown na dala ng COVID-19 pandemic. Nito lamang March 2021, unti-unti nang bumabalik ang operasyon ng ilang kumpanya. Rason para bahagyang umakyat ang employment population ng Freeport sa 38,182. Tumaas man ang bilang, malayo pa rin ito sa higit 40,000 manggagawa bago ang pandemya. Kung kaya't ang alyansa ng manggagawa ng Bataan, Workers for People's Liberation, Freeport Workers League at Youth for Nationalism and Democracy nagtayo ng Pagdadamayan Pantry. Ito ang kanilang bersyon ng community pantry kung saan manggagawa sa loob ng FAB ang pangunahing nakatanggap ng ayuda. Isa sa mga benepisyaryo ay si Leonora Celis na nawalan ng trabaho dahil sa pagsasara ng pinapasukang factory ng bag. Araw-araw umano'y inaalala niya ang ihahapag na pagkain para sa kanyang 3 anak. Byuda na rin kasi si Aling Leonora kaya't wala na siyang makatuwang sa paghahanap buhay. Ang pangunahing pangangailangan po ng pamilya ang kailangan tugunan. Napaka-importante po na magkaroon ng trabaho. Ayon sa mga community pantry organizer, dapat ding bigyan ng pansin ang estado ng mga manggagawa na kulang ang sahod o hindi naman kaya'y tuluyang nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. May mga kumpanyang hindi nag-ooperate katulad ng kumpanya namin, ang Desktop. Since 2020, nung panahon ng lockdown ay ilang buwan lang nag-ooperate at pagpasok ng 2021 ay hindi na siya nag-ooperate. Kaya yung mga manggagawa ay gumagawa lang ng paraan sa pang-araw-araw para maitawid yung hanap buhay, yung pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kami rin po mga kabataan, kailangan din po namin tumulong sa mga kapwa nating Pilipino. Sa kabilang banda, nanawagan naman ang kilusan para sa pambansang demokrasya na itigil na ang red tagging sa mga community pantry organizer. Ang tinutukoy ng grupo ay ang pagre-red tag ng Quezon City Police at NTF-ELCA kay Ana Patricia Nona siyang nagsimula ng maginhawa community pantry. Tingnan na lamang umano itong tulong ng pamahalaan mula sa taong bayan. Iyakin nila na walang magugutom para walang mga ganitong klase ng pantries. In fact, dapat magpasalamat sila sa mamamayan kasi kahit paano tumutulong. Sabi nila, asa ng ambag mo? Ito yung direktang ambag. Ang community pantry ay tinaguri ang makabagong pagpapakita ng bayanihan spirit ng mga Pilipino na tulong-tulong sa pagharap sa hamon ng buhay. Rainiel Pawid, CLTV News. Target raw ng Philippine Statistics Authority o PSA na marehistro sa Philippine ID System o PhilSys ang hindi bababa sa 70 milyong Pilipino bago matapos ang taong 2021. Matatanda ang umarangkadang registration noong April 30 kung saan nagkaroon ng aberya ang system at nakaranas ng downtime ang website na register.philsys.gov.ph matapos 40,000 katao raw ang sabay-sabay na nagparehistro sa mga unang minuto ng pagbubukas nito. Ayon sa PSA, balik operasyon ng website at hinikayat ang ating mga kababayan na muling subukan ang registration process. Samantala, 956 ID cards ang nakatakdang i-deliver sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang ng Pampanga, Bulacan at Nueva Ecija dito sa Central Luzon. Taong 2018 nang pirmahan ni Pangulong Duterte ang RA 11055 o ang Philippine Identification System Act na naglalayong bigyan ng single national ID ang mga Pinoy at resident aliens. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga nakakumpleto ng COVID-19 vaccine sa bansa, nasa 200,000 pa lang. 70% target para sa herd immunity, malayo-layo pa. At pag-imbak ng oxygen tank, ipinagbabawal ng DOH. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the next episode of Business Unusual. Is education a form of business? Let's find out from educator leader Dr. Luis Calingo on BizBuzz. Is there a difference really between running a real business, for-profit enterprise, and a non-stock, non-profit enterprise like a university? I believe higher education is a public good. It's a social good. It serves a public purpose. Na pag ginawa mo siya kasing parang private investment, parang ginawa mong pagkakakitaan, parang there's something wrong with that. Dibs on these tender, flavorful meat from Ribs and Chops. Meet a Kapampangan entrepreneur who promotes sustainability in fashion through her products. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV 36 or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV 36. Naman mo, ingem kibalukin peka pa mo sumpamangan kay mabilog gayato ameni Batanketi Ciudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan balu daray sabla ang mga galing la karaskim pa magluto. O balu yun ano na nga manuan ko. Wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inyapang banwang 1732 agpangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo kay nita de paamanuan ng sisigay burin ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pa may usureng yali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikat ing sizzling sisig ng Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantekilya, kalamunding, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya inke kang sizzling plate. Tsaka may bulos yung sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang ponglaran O daramdaman mo na yung sasarit siting luluto mo. Uy tano, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko!
CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Nasa ikalawang linggo na ang pag-roll out ng second dose vaccines para sa mga medical frontliner sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At upang mapabilis umano ang pag-roll out, target na rin nilang isabay ang A2 Priority Eligible Group o ang mga senior citizen. Narito ang detalye. Makikita sa COVID-19 Vaccination Tracker ng Department of Health o DOH na as of April 27, 2021, higit 1.5 million pa lang ang naturukan ng first dose. Mayroong mahigit 1.7 million ang allocated doses para dito. Samantala, higit 246,000 pa lamang ang nabakunahan ng second dose na mayroon ding higit 1.7 million na allocation. Sa kabuuan, 0.23% pa lang ng mahigit 100 milyong populasyon ng bansa ang nakakumpleto ng bakuna kontra COVID-19. Kung titingnan, malayo pa ito sa 70% na target para makamit ang herd immunity sa Pilipinas. Sa syudad ng San Fernando, ilan sa mga medical frontliner na unang sumalang sa vaccination rollout ang naabutan ng news team dito sa Heroes Hall. Hindi umano sila ligaw sa proseso dahil aktibo sa pag-abiso ang City Health Office sa kanilang schedule para sa second dose. Actually, nagtatrabaho kasi ako sa dental clinic. Tinawagan ako sa health office ng City of San Fernando. Pabor din ng ilang frontliner sa hakbang ng City Health Office na gamitin ng social media para mabigyang kasagutan ang mga tanong nila. Bukod pa ito sa stub na ibinibigay na may petsa kung kailan sila sasalang muli sa bakuna. Ginawa ko yung procedures na nakapost dun sa Facebook, and then sobrang bilis lang, nakapagpa-reserve kagad ako, and then after few days, I think 2 or 3 days lang, nag-message na kaagad sa akin yung LGU or local government unit ng Barangay Sindalan. Ibinida rin ng ilan na sa higit 1 buwan nilang pag-aabang ng second dose ng bakuna ay wala silang naramdaman na adverse effect. Wala naman siyang adverse effect sa akin or any side effects sa akin so far sa 1 month na naunang dose ko. Ayon sa City Health Office ng syudad, as of May 3, 2021 ay nasa 6,364 doses mula sa DOH na ang na-administer ng syudad. Kabilang na rito ang sumalang sa second dose. So yung 6,000 na po na yun, mix na po siya. No? Meron na po tayong nabigyan dyan ng second dose na mga A1.5 to A1.7. Mula sa A1.5 hanggang A1.7, umusad na rin daw ang pagbabakuna ng City Health Office sa A2 Priority Eligible Group o ang mga senior citizen. Nung nag-roll out kami for the A1.5 to A1.7, na bakunahan natin is 1,765. First dose po yung mga yon. And then after the A1.5 to A1.7, nagbaba na kami doon sa mga senior citizens. So last week, nag-start kami. So 1,652 na ang mga senior citizens na nabakunahan namin for the first batch. Nasa higit 40,000 ang nasa master list ng Syudad San Fernando para sa Priority Group number 2 o ang senior citizen. At sa ikalawang batch ng mga senior citizen, ito'y nakaschedule sa magkasunod na araw ng Miyerkules at Huwebes, itong darating na May 5 at May 6. Tomorrow po, second batch na naman na patawag namin sa mga senior citizens na naman yan. So for Wednesday and Thursday, meron naman po kaming roll out for the senior citizens. Ang mabilis na pag-roll out ay nakadepende umano sa ibinibigay na alokasyon ng Department of Health, na ang kanilang problema ay bago pa makasunod sa A3 Prioritization Group o ang adults with comorbidities, wala pa umanong katiyakan kung ano ang maibabahaging bakuna sa syudad. Paulo G. Santos, CLTV News. At ito ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang pagdetalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.com.
Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.